taking a shower. So ngayon, feeling ko nalimutan ko na mag-makeup. So, yung ipapakita ko ngayon is the everyday makeup look ko as a teacher. So, dun sa mga katrabaho ko, alam nila na I always do my makeup at school. So, pero ngayon hindi na. Ginagawa ko na siya dito sa bahay though, para breakfast na lang ako at school. So now, I'm gonna show you what are the makeups that I use as a teacher. Well, hindi rin naman siya iba kapag lumalabas ako. Nag-iiba lang siguro yung lipstick. So, let's see. First, naglagay na ako, nag-moisturizer na ako, nag-toner na ako. So, yung una kong nilalagay after that is this. Actually, kahit ito lang, okay na siya. Minsan, kung gusto nyo lang lumabas, and then may SPF na rin siya. So, okay siya kapag lumalabas yung mga nagko-commute or something, para protected din tayo from the sun. Next is this. Ready to Glow by Happy Skin. Actually, na-recommend siya ng makeup artist friend ko. So far, ito yung ginagamit ko. Matipid din siya. And it's nice. Pero if wala kayo nito, I also use the Maybelline. Ano nga yun? I forgot ko ano yun. Basta ginagamit ko din siya. So pagka naubos na to, yun ulit. Kasi medyo price. Well, ang shade na to ay actually dalawa ata ito, or I don't know, I can't remember, but the shade is Honey Beige. Kasi yours, what do you call this? Yung shade mo should also vary. Kung ikaw ay acidic or hindi acidic. Kasi ako, since acidic ako, so one shade lighter dapat lagi ang ginagamit ko, powder or foundation. Right. Next is I put on my concealer. Ang galing ni ating mag-sales stock, so medyo napabili kami ng pinsan ko. And my mom too. Thanks mom for this. Nilibre niya kami with this. So the shade is ano ba ito? Basta may shade number to. Marami siyang shade actually. So it depends kung ano yung para sa skin tone mo. So if ito, minsan ginagamit ko to. And this one too. Maybelline Super Stay Full Coverage. Since ayaw mo naman na maging parang ewan yung mukha mo, no? So, just a little. Usually, hindi ako lagi nagko-concealer with my entire face, just with the eyes, kasi ito lang naman talagang grabeness. I don't like to look like na parang super makeup din, kasi ang bigat sa mukha, honestly. So, hindi ko alam ba't gumaganon pagka naglalagay ng concealer. So like, so adjust ko lang kung feeling mo itim pa rin yung mata mo. So ako hindi ko ma-sure. Hindi na ako marunong. Pero ito yung ginagawa ko usually. Pagka meron akong pimple mark, kaya medyo nilalagyan ko, nag-hormonal ako dahil sa stress dito sa COVID-19. Natin konti. Sige ma'am, bakit ka nag-makeup? Love lang. Kasi na-miss ko na eh. Sa mga
mga hindi po may alam, para po ko may ADHD. Tinanong ko si mama, ma, hindi mo ba ako pina-check? Kasi ang gulo ko eh. Sabi niya, ang gulo ka naman talaga eh. Kasi pansin ko yun. Feeling ko may something. Because I cannot like just do one thing at a time. Alam niya, mga friends ko yan. Diba, Cha? So next, I'm done with my Next concealer. is, hindi ako naglalagay na, or gumagamit ng, what do you call this, ng blush on talaga. I use lip and cheek tint. So, yung pinaka-everyday na affordable, tsaka tumatagal talaga siya, and maganda siya, is the Everbelena Advanced Lip and Cheek. Ano ba shade to? Cherry ata or something. Basta yung red. Actually, dalawa to. Isa yung parang maroon na color. And then this one. Matagal ko na siyang ginagamit kasi tumatagal siya. You don't have to retouch. Parang powder lang. Tapos meron pa rin siya. Unlike the other tint na ewan. Madaling mawala. This one, Mukha pa siyang natural. Hindi siya mukhang parang, dito lang or something. This one, it looks natural. Lalo na sa skin tone ko or sa skin color. So you don't, even if maparami ka, hindi siya mukhang makapal. Or mukhang something. So, put a little. Diba? Walang natural. Oh yeah, there you go. Practice lang to guys. Yung mga hindi masyadong magaling maganiti. Wala. What? Dumami. Hindi natin ko. Okay lang kasi magpapawdo pa naman tayo. Okay. Mayroon akong pula dyan. Kinagat ako ng ganok. Bastos. Yan. Alright. And then, next is we put our loose powder. Actually, I'm using a mineral powder from Elana. Actually, pwede na siyang mabili sa Trinoma. They have in Trinoma yung Landmark department store. Maganda siya actually. Hindi rin siya makapal. And then, matipid. You don't have to put a lot of it or to use it. dap-dap lang na ganun. Minsan nasa forehead ko lang kinukuha because you know, pag napadami naman nakapal. So I'm using this brush. Guys, everyday, ano lang to, tsura. Kasi you know, you have to be presentable in front of your students. Judger din sila minsan. Miss, na-shade ang lipstick mo? Miss, hindi ka ba naka-makeup? Alam na mga co-teachers ko yan. Okay. So parang hindi naman ako nag-powder din. Ayoko eh. Yan na yan. Dapat mukhang natural lang. Parang hindi naman nabibigla pagka, alam mo yun, nag-makeup ka or something tapos you look different. You should always look natural. That is the secret. Char! Alright. So, nagkakulay na po ulit ako. Next. Ito, no? Since makapal po talaga ang kilay ko at nagalit yung nanay ko dahil bakit daw pinagalaw. Nung prom po yun, inahit po ng nag-makeup. So, makapal po siya. So, I don't really need to really draw para magkakilay. I just put some, I don't know how do you call it. Para na magkaroon ng, hindi sabog-sabog tignan. So, I'm using this Maybelline. Ano ba to? 3D Brow and Nose. Nabura na palette siguro. And then, the shade is light brown. So, sabi ni ate, to the, what do you call this? This one, and then this one muna. So, since ayoko naman ng magmukhang shocking yung kulay ko at maging makapal dahil na mayroon na siya. Excuse me. So, I'm using this for the eyebrow. Hindi lang natin ng konting, you know, touch. Char. Kasi makapal na. Ako na nga lang naglinis since wala po tayong label. Kasi nakita mo, konti pa lang, 'di ba? Kumapal na siya. So dito naman. Kasi nakakapal. Pero thank you Lord for that. I don't need to, you know, hindi siya magastos. Kasi ganyan-ganyan mo lang. Ayun na siya. Diba? Hi, Cha. Para to sa kanya dahil gusto niya i-read ko yung bag ng nanay ko. Pero hindi ko yung magagawa, guys. Alam niyo yan. And then, sabi ni ate, after the mousse, we have to put the powder para mas matagal daw. Well, I don't really care kasi makapal na yung kilay ko so hindi rin naman
Oo. So, kakain ako. Masushock sila when I go down. So basically that's it. I don't put eyeliner. I don't put eyeshadow. Except if it's graduation, PTA, or anything na may okasyon. Doon na ako nagdadagdag. But this is my everyday, what do you call this? Everyday look. Kapag may klase. Minsan pag tinatamad ako, lip tint talaga nilalagay ko sa lips ko. But today, ano ba gusto nyo? Well, ano ba to? Minsan nakared ako. Parang puro red pala. Para medyo maano naman yung mga bata. Well, kasi pag nag-online din naman kami, o kaya ano na yun? Ay, what's this? Oh, ano ba to? Yung kay Chris Aquino. Ano ba ito? I forgot. Nabura na siya guys. Pero in fairness, maganda siya. Pag gumagamit to ng ganito, sabi ng friend kong makeup artist, you do this. Ayan. Hindi po ako magaling mag-lipstick. Hindi ko alam kung ano yung dapat inuuna. Pero either way, bahala ka basta magkaroon ka ng lipstick. Nakatawa sila, tama ba ako? Oo, parang natayo na siya guys. Aba! Yeah, there. So, dito ko masyado yung buko ko. So, after nyan usually. Okay. So now, this is my everyday.